Guys, so happy weekend sa inyo. So ngayon ay nandito tayo sa Maliko, sa San Nicolas. So bigla ang gala lang ito guys. Medyo mainit po dito sa bandang gitna po ng Pangasinan. Pero pagdating po natin sa western part yan guys, sobrang ma-clouds na po. Tanaw na tanaw at nasaraduhan yung bundok ng Maliko. Kaya ayan guys, pero hindi yun naging hadlang para hindi tayo matuloy. Kasi nga biglaan ito kaya hindi na rin po namin ina-expect yung ganitong weather na maulan-ulan. Pero so far so good naman siya guys. May mga ilang part na may mga konting landslide pero clear naman yung daan. Ayun guys, and napaka-safe kasi hindi ganun karami ngayon yung nagta-travel papunta dito. Though weekend, ayun guys, kahit papaano ay saktong tao lang yung mga bumiyahe. Since ano na rin, alas 5 na rin po kami. I like 3 po kami umalis pero around 4 to 5 po kami nandito. Ayan guys yung view dito sa taas. So ang ganda talaga dito guys. So may iba't ibang color yan, depende po sa buwan. Kung summer medyo brownish dyan guys. Pero ayan guys, ang cool lang ngayon, nakaka-relax po dito. Umaambon ang buwan at nakarating na po tayo dito sa viewpoint. So zero visibility po yung view. Ayan. Pero dito po sa area, ayan guys, nakikita nyo naman. Pero may mga ibang part po ng daan na zero visibility, kaya kailangan pa rin po mag-ingat. Ayan. And dito guys, ilan lang po yung sasakyan. Nung last time na pumunta kami, sobrang daming sasakyan dito. Pero ngayon yan kakaunti lang. So, ayan, picture tayo, tapos selfie dito guys. At in-enjoy natin lang kapin yung napakagandang view. Diba? Guys, so nandito na po tayo sa Maliko. Ayan. So sana all tayo dyan guys. Oh. Tignan nyo. Meron silang nagde-date sila dyan. Bakit kayo mag-holding hands dyan? And guys, so pasok na po tayo dito sa store dito. And guys, so dito rin po yung pinuntahan na namin dati. So dito na lang din ulit kasi ito lang din naman yung nandito sa viewpoint. So nag-iba ng konti yung setup ng mga display po nila dito sa bandang gilid. And mas lalong dumami yung stickers guys. Ayan guys. Since hapon ngayon, naghanap lang tayo ng arroz caldo. Ayan. So naglugaw lang po tayo dito sa taas. At ayan guys, konting tambay lang. Actually wala kaming dalang mga damit kasi plano sana namin mag-overnight. Kasi may mga parang transient style siya. Kaya sinubukan namin maghanap dito sa bandang sentro. Ayan, pero nagdalawang isip yung mga kasama ko kaya uwi na lang kasi wala talaga kaming gamit. So medyo maliwanag pa itong pagbaba namin. Ayan guys, so nagmi-mix po yung medyo orange na po yung sky. Meron pong mga clouds. Tapos may mga part po na zero visibility. Depende po kahit na pababa na po kami talaga guys. And kailangan po natin mag-ingat kasi syempre madulas yung daan and baka biglang may mag-landslide, diba? So wala pa namang signal dito. So mahirap po tayong maka-ask ng help if ever man. So ayun guys, maganda dito guys mag-camping kasi mga camping areas. Pero bawin na lang tayo next time kasi nga biglaan yung pagbiyahin natin dito. And super sulit at hindi talaga nakakasawa kasi mag-e-enjoy po kayo sa view. Kaya pasyal na rin kayo dito guys. Bye!